good morning mga kabatak. Ayan. At ngayon tutungo ulit tayo sa bahay ni Rica. Ayan. Kaya na kayo yung posteso ko na sira, naputol, nalaglag kanina. Ayan. Alright. Ayan, para pagpatuloy natin yung pag-asintada. Ayan. Kanina nakapaghakot na kami ng ng mga materyales. Hollow block sa siminto mga kabatak. Ayan. Alright. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. Alright mga kabatak, at mag-uumpisa tayo dito sa kusina ni Rica. Ayan, at yan, pagpasensyaan nyo na, wala akong ngipin, bungal. Ayan mga kabatak, nasira yung ngipin natin. Nabasag kanina pag natin nalaglag. Ayan, pag toothbrush. Ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta dito sa paggawa-gawa dito sa bahay ni Rica. Ayan, kusina na. Ayan, malaki po yan. Sinasabi nilang maliit, malaki po yan. Ang sukat po niya ay 5x10. Ayan mga kabatak. Alright. Alright mga kabatak, si Vince yan, naghahalo at tayo ay mag-iigib naman ng tubig. Alright. Ayan mga kabatak, dito tayo mag-iigib sa puso. Sa puso ni Esperanza. Ayan. Ayan. Dito tayo mag-iigib mga kabatak. Ayan. Wala pa niya. Para dilito ko lumaki. Para maging katulad yun ako. Yan. Mga batak. Ayan, sinulo na ni Vince. Kaya na daw niyan. Iba talaga pagka mga babayero, malulupit. Oh. Sana all babayero. Lakas eh. Di pa pinagpawisan yan. Hahalo pa uli yan mamaya. Ito po, flex ko lang yung yung ginawa nating kantuhan. Ayan, shoutout po sa nagko-comment na mahina tayo magkantuhan. Ayan oh. Pagka mga magaling sa kantuhan, babaero yan. Alright mga kabatak, ayan, at mag-umpisa na tayo mag-asintada muli. Ayan. Tinatagal na, matatapos yan. Baka may gusto
kape. Tapos lang. Nakadalawa na. Nakadalawa na. Kadalawa na ka nakaka pa. Oo. Oh, bilangin mo, Vince. Ilan maging kape ni Bayang maghapon? Isang ano daw? 1 kilo. Sa haba. Ganun talaga. Oh, may mga ano talaga na ganyan. Ano ka kanina? Meron, may ano na nga dyan eh, may tuyo na. Asan yung tuyo? Nandiyan, nakatakip. Ay, kumain kayo? Hindi. Dahil. Ko sintang ano man ang mangyari kanibin si Iwan. Shoutout sa mga kabatak. Huwag kay Ben. Kumain pa mo. Simple lang, sumupanat. Simple biro. Lalaki ang gusto niya kaya nga may iwas ako eh. Malapit lang magkano to eh. Magkatibili pa sa kasi alam yan. Kaya nga may iwas ako dyan eh. Sana all. Lagi magkaantay. Natutulog. Sana all. Sana all. Lalaki pala ang gusto ko. Ang buhay. Lalaki pala yung gusto niya ng lahat. Baby. Mahirap kasi mamabae. Ano daw? Ano daw? Para lusig daw. Pare. Wala talaga yun, no? Isa? Wala yung gas. Wala. Nandyan lang yun. Baka na ano yung ramatan. Yung kahoy yung... Di, baka nasa grapa yun. Doon sa Misako. Nandyan yun, sa grapa. Kabunan na sa ako. Alright mga kabataan. Yung camera mo. Alright. Pagka ganyan tayo, kinatagsiyan din yan. Binibigyan ng magandang angulo. At sa Rika, ay bukas ng plato, mga calories. Yan talaga po team mo. Bibente. Ayan po. Sana all. Sana all. Nakikita ang camera. Hindi ako makita sa vlog niya eh. Kaya inipat natin yung camera niya para makita tayo. Di makita si Vince eh. Ha? Di makita. Hindi makita eh. Lamang kasi lamang, ganun daw pag lamang. Siya lang yung nakikita. Kaya kasi lang nakikita sa vlog niya. Ako hindi. Ah, ganun siya pag lamang. Di ba yaw lamang? At lamang pag? Simple na. Lamang daw pag. Tingnan mo na sa sakyan, lamang. Lamang pag nakakasimple. Sana all. May nag-comment ko. Kaya na siya kita sa sakyan. Dalawa lang sila. Bagkabilaan. Mahirap pala yan. Pagkakaan siya. Kasunod naman. Hinihilig pala yan. Hinihilugan ni tatay eh. Hanggang Tatay kami. Nagkaki ka lang? Sama si tatay. Papaulibang-libang ka. Ipagising ko alas 3 minutes, tatay nagkakapi na. Sana pinakatala all. Ano niya, nadali ko sa upuan. Hindi na naman maulog. Ay, ang init. Oh, siya.
dahil mag-slice ng kamatis. Kasi may luto na pala sinangag si ano eh. Si Rika, saka tuyo. Tayo na mo magkakain. Lupit. Lupit ti kabatak. Halo kabatak. Pag si tatay, ano, pinakasya talaga. Ngayon lang ako makakita ng ano, mga kanoy mag-escape po. Basic. Basic sa mga tirador. Tirador ng asal. Asa mo siguro. Kaya po ating bida. Pasok! Hugas na mga ano. Librahan kong bisita magparapang babato pwesta. Almusal tayo. Meron ka pala yan. Sige pati pang mawaras makatibasod. Ay, almusal tayo. May niluto siya yan eh. Ang ating bida eh. Palagi natin kainin yan. Tama sana si Buboy. Almusal daw. Wala eh. May niluto. Kaya kain natin. Magtampo ang bida. Kayo lang natin ang O, sana all. Sabi walang almusal. Ay, may luto eh. Teka, bukas huwag ka na magluto para walang almusal. Tay, kain mo tayo, tay.
Huwag kayo mag-away. Makuha ka dyan may bato. Oo! Diretso mo umangkit. Kaya pag idiretso, ket. Diretso kit. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Magano yan dito, hindi ka na. Ako? Muna libig yung sa kit. Ha? Yan sa likod. Isang patong ko. Sana mo. Sana mo. Yung ginawa ko sa kanila ng balito. Ginawa lang. Ha? Ha? Tanggal ko ha. Baka mawakan mo na. Ito. Ito. Ba yan? Ito. Huwag mo itong gawin namin. Huwag mo nga galawin. Wow. Pangit na, sungit pa no? Anong gusto mo? Magtaray ako? Ano? Ha? Gawin? Ay, Diyos mo. Wala yung tapos ko. Dalawa ka mo. Amoy. Ay, dyan, Kit. Baka mawakan mo ang lipstick. Pulok. Malambot pa yan. Mabagsakan ka yan. Ha?
Naluto yung kamay mo yan. Manyot lang. Ilang tubig? Tay, ilang kailangan mo tubig? Ha? Mag-iigib ako? Tubig? Mag-iigib ako. Linisan mo. Ayun. Maganda yung maliit na. Kalahati yung ulo. Maliit mo. Sa muna mo po.
Ang patungan. Okay na? Kunti na lang. Ha? Tatlo lang. Why? Nangangalit tao ah. Hindi, hindi sa babo. Singaw eh, minute na eh. Basa tapos singaw talaga ito. Tao. Wala pa na-relax. Kiratat! Wala, tayo talaga pa rin maghatot nun. Walang risky. Timing ako. Timing talaga. Malapit na diskarte. Timing. Nagpangit na naman. Nagpangit. Ika. Ika. Putulin natin ito sana. Sana. Buko para namin tingnan natin no. Tinira ni tatay kahapon isa. Putulin ko itong isa sana. Sinira? Hey. Tuloy mo? Hey. Ha? Ang dami yan yung tuloy mo. Ha? Ate, yan eh. Ako man yun nakaano pa. Ito na lang ako ginger. Ako, matitinda. Ito lang naman sana. Nakabit ako tatlo. Hey. Ha? Bago lang ang kumukuha ng kulay. Dali na ang remote. Kapag bumalikat na dito ka ang kunti, isabog mo ako sa Ay, talo yung mga tay. Yung sa data na ano.
Ubus na doon sa ako. Sinta. Lupit talaga pagbubayo mo. Lupit maghalo. Maingay. Booking tayo. Maya maya, makukulo ang buko. Ang malamig pa. Ate ko ako eh. Nakatayo ba ba? Nakatayo. Malat tayo. And 5, 4, 3, 2, 1, salad time! Pero ano tawag mo yung madala tayong karpang isda? Tapos pag pinagalo ng isda, ano pa nga ano tawag? Salad time! Doon kayo sa camera. Ano tawag? Karpalat. Karpalat. Sana Si all. Joseph ng isda kagabi, ayan yung huli niya karpa. Wow! Wey! Salad! Abot bali. Natupad ang pangarap ni Sana all. Benji gawang salad. Ay, nasa labas, tinatawagan. Pwede lawapin. Isa ang tawag mo. Isang tawag na, hindi na pwede ulitin. Alright! Hey! Sarap! Sana all. Ganda ko yung pinag-ulit. Ay, Vince! Sige. Kuya Gatcho! Hindi ano to? Abang malamig pa. Parang ano to, parang imbis na Simento. semento. Ah, si Kabatak. Tay! Mas madali pa nitong gawin. Ika, tay! Tara tay. Ah, kayo tayo. Pero aanuin pa to, liliyahin pa to ng tatay. Salad time! Salad Hey! Dapat pala dati ganito na ginawa natin. Salad time! Tayo na! Salad! Vince! Ayo! Salad! Kuya Gatcho! Ano, busy? Ay, ano, busy? Ano ba tawag mga nito? Dimple. Ano nang lalagyan ng Ay, ang sarap. Harap! sarap? Harap! 170. Ito yung ano sa mga tabaw. Akala ko gusto yung hati mali. Marami pa pala. Ano pa, Arnolin? Ano yan? Salad. Salad? Oh. Hindi, kahapon ko lang yan ginawa. Ayun, hindi naka-premier ko kasi yan kanina. Hindi pa kami kumain actually. Yung pinagbuko. Ayun yung pinagbuko na pinag-ano nila Kuya Gacho. Galing ka ng Jason. Baka mahirapan tayo maglalagay na ito ah. Hindi ko nagulit ate. Timo lang po tayo. Araw yan, pagpagpuro sila magpagtulo. Dapat pangadji. Madya, mga baklaro, lumod at ibubuma. Ang sarong bagay na naipit sa hita. Wala problema din ang problema. So, gali na nung gali ano rin. Halimbawa na gagawin ko mga babae. Ata, natigaan ko lang kayo ng sabi na, paano ka nakakalabas matutdan sa lugar? Hindi mo ba alam tumatagos kami sa pader? Hindi ko pinapakukula. Sige, akyat bahay ka naman eh. Okay. Ay, hindi ko kinapagpapilap. Ay,
Ang bigat kasi ng tsinelas mo. So, kamusta naman yung mga dalawang gwapo? Na gwapo. Pagkatapos dito, dito naman tapos. So, kamusta naman ang burias? Ay, ganun pa rin. Mapula-pula ang hasan. Hindi ba pala masama eh, no? Ay, parang ano lang balagnak o parang ano lang na continuous lang yung hukuman. Pagkatapos nito, dyan naman daw. Hanggang sa umaba ng bahay. Gusto na naman doon. Hanggang doon sa kabila. Hanggang doon sa manihan. Doon kasi ang purpose namin hanggang doon sa manihan na tinataniman ng mama ni Rita. Bibi! Yere Grace! Putol ang bakal. Putol. Yan ay ikaklam, ganyan. Iklam mo na, dito. Hapli yung video mo. Hapli. Ayaw, bibiyakin mo lang yung halablak. Bibiyakin mo lang yung halablak. Alright mga kabatak, at yan, bakal na ulit. Ayan, diretso na sa taas. Ayan. Kasi diretso pang ano na yan, pang kapit. Panlock. Ayan. Gawan natin ng paraan para hindi tayo mag-akyat ng ano doon, ng Para mo. hollow block. Oh. Tuwing ikatlo po yan, ang bakal tayo. Ang lalaki po ng bakal natin dito, kaya hindi na po tayo naglagay ng poste. Lakihan na po natin yung bakal, mga kabatak. Ayan. Lalaki po yan, 12 mm po yan. Ayan, para wala na siyang poste. May ano eh, may isang rescue. Para mag... Pag nag-lock ba yung ginawa ko? Ano ba na? Saan kasi? Ito na maglagay na. Ha? Mag-alok-akot naman tayo ngayon. Kaya na yung isang sports car eh, dalawa na oh. Bilit na yung paghakot. Kung sakaling lumayo. Hindi lang yung isda. Nag-ano ka gabi? Nag-ilaw ka? Ganda yung
Dalawang sao kami. Bagit kuhan yun. Kulang-kulang 100 kilo. Ha? Kulang-kulang 100 kilo. Yung kasama mo? Yung mga kapatid, pitapos yung isang kaibigan. Lahat ng huli? Oh, Dami. Umapo kasi yung tubig sa lake ba to? oo nga. Umapunta sa... Nung pag-alis Palayan. namin doon sa Rookie, doon sa may tulay, sa Rookie, grabe yung tubig doon sa may gilid. Gumuha. Malaki Talagang talaga. karpa. Malaki, mga 3 kilo, yung isang piraso, 2 kilo, isang piraso. Daw sa palayan. Ang oras kayo mo. Di ba kabila? Kita ya? Ikaw na. Ikaw mo nga. Di ba dikit na? Dali na naaway oh. Makinis eh, wala. Sarap, Sarap naman. namang Dumping. sarap namang kilawin. Naugod ng lambi. Lang nadama. Ulan. Mamaya sigurado mas maraming isda mamaya. Sige pang tas ng tubig bato eh. Ganda. Ano po si Arnel Pinida? Galit. Anong habot? Hindi halatang babaero. Kita ito. Si Mali. Tawa ko. Buhay kagabi. Saan? Kapiling ka. Pag-asa. Magmamahal pa yung kabilya. Magmamahal pang kabilya. Ginagamit yung panlagari.
Kasi ligaw na. Sumisigaw. Pakala ko nito. Maibabalik sino sa likod. Malawak din pala. Ano si Bremer, si TV, kay Gatso. Bibili kayo ng mantika. Sure. Right. Ay. Okay. Ano nagiinom? Baba. Balik. Sana ulit. Baga matiling. Ano daw? Umaga mag-inom? Ito ba daw? Nag-iinuman. Hirap sa mga buhay nila. Tay, dilpul. Ayaw ko na dilpul. Ha? Wala na daw dilpul ni tatay na ano na tago. Nagtago. Bukol ba pala ito? Pati yan eh. Lagyan natin yung yan. Tama ko. Tinaklap na ng bago sabihin niya. Yung ano, gawaan nyo. Inalbog ng bagyo. Bagyo na yun eh. Pero kung tao lang, hindi matuklap yan. Sira nga yung building. Lalo pala tayo pag yung tukso ang dumali. Sira lahat. Pati kabuhayan, sira. Mas malakas yun sa bagyo. Yun yung pinakamalakas na bagyo sa Pilipinas. Marami na nasa katahanan. Tukso. Matang pinaluha. Pusong sugatan. Wasak pati kabuhayan. Sa pati kabuhayan. Yo yo. Wala akong sukli. Igatsu.
Gatsu. Ano sabihin mo, gatsu? Pikachu. Isa yan. Isa yan. Si Fernando po, umihina na pagbunot ng baril. Sino? Fernando po. Lalo na ngayon tayo, nakukuha na, nakahiga na lang. Sino makabulot ng baril yun? I will try. Hindi naman linggo ngayon, yung mga tuktok din parang... Lingin talaga yun dyan. Ha? Lingin yun dyan. Kapli ng sikmura. Panay suko kanina umaga ni Kamilis. Dali yung nagre. Saging. Saging. Hindi hagi na yun. kribong pa naman sa payo. Pag Kaya kung maraming training ito. mura. Maaga kasi may nagkakot, talo blocks. Ah. Lasing ko, nagkakot na kami ng blocks. Tapos mga alas 7, naligo kami. Nagkape muna kami, nagkape ako dito. So kami naligo. Ubos yung kinapik ko. Suko. Nanginig pa ng laman ko pag kanay ko suko. Gutom ka siguro. Anong laman yung tiyan? Yun talaga pag pag nag-suko ako. Daw-ari yun, ba naligo sa umaga? Kaya nga gusto ko maligo, dagat araw-araw. Pag panay ko ligo sa dagat, nawala. Ha? Kasi ba ginagamit tayo? Ganyan. Yung sa napanood ko sa YouTube. Kasi parang nagsisimento ng pupuro din naman eh. Sana'y ganun na lang. Ulan! Bira! Sana! Ingay! Sana all ka na lang talaga. Vince! Ha? Sabi mo na pagawa ko dito yung ngipin niya pala nagawa ko sa kalabaw. Sino? Simona. Sila ba yung sino? Ha? Sila ang ito. Ha?
Pagalitan ng puro bayan. Alright, prepare tayo. Tanghali na, tama, ubos na yan. Tapos na yung cake. Taas na agad ah. Dapat pala tayo may mayroon din ng pangpili ka na mayroon din ng pang-steam cook o mayroon. Enjoy. Ewan ko lang pagmilingan na siya. Ay, talagang puputi pati buhok mo. Ito ako mas nakaka-enjoy. Alin? Ito nakaka-enjoy. Hindi ba? Oo. Parang hindi rin. Ah. Hindi ba, enjoy? Kasi hindi naman kayo ganyan eh. Hindi, enjoy ko. Boy, ah. Ito, Joy naman yung hinahanap ko. Hindi naman yung Joy eh. Pag ginaganyan kuya, para sa akin, hindi ko ginaganyan. Pinapalawak para makapasok. I see. Mas enjoy sa isla. Sige, Joy. Wala yun. Yan na. Tara na. Tara na. Enjoy. Enjoy niya kuya, pero gusto niya. Sana all. Sana all. Ito yung sa... I-ano, nasa to. Itong tali na to. Ito ang outer. Itong tali na to guys. Pinaka-gauge nila para pantay yung hangin. Ay, kadyo mo! Kuya! Lang ganyanan. Nang ganyanan, siya nang ako ni Vince ng saway. Alin ko din talaga rin pinagayat ko. Wala ko nakita ng mga technique na pinagayat ko. Parang may pinupukpok ng ano, ganito. Tapos sisira. Ano kuya? Hindi ko na pinupukpok ng ganito guys. Siyempre nga, matitibag yung kalahati. Kanya-kanya talaga yung diskarte ang mga trabahador mo. Yan, sa mga nababagalan po sa trabaho nila, naka-slow motion po kasi yung video. Hindi, diskarte yan ng mga mayroon. Ah! I see, ganun pala yun. At least nagkakalaman ng Masarap to yung mabagal. Oo. Matagal. Mas maganda ba yung Kuya Gacho? Oo, mayroon ganyan yan. Ah, Madadamdam mo yung ano, sarap ng trabaho. kasi bagal daw niya daw magtrabaho. Hindi nila alam, yung 3 vlog, isang araw lang yun eh. Ayun. Makapat naman isang araw. I-pass forward ko na lang. Okay na, ano? Sabi naman nung isa nag-comment, manood ka lang kasi. Ayan, Romel Mandap, shout out sa'yo. Salamat sa palaging pag-tune in. Ayan, shout out sa'yo. Ayan, tapos si Jericho Rosales. Jericho Asim ata yun. Arim. Jericho Arim. Yan, Sis Ronette, salamat sa pag-watch palagi. Kahit busy sa trabaho na andyan kayo. Yan, Sis Terese, kahit busy ka sa kusina, salamat pa rin sa pag-tune in. Kuya Robin, kahit puyat-puyatan, kahit isang mata lang ang nakadilat, nanonood pa din. Ganyan si Kuya Robin, matalent yan eh. Yung kalahati tulog, yung kalahati gising. Shoutout po sa lahat. Sa lahat po ng mga mababait kong mga kaibigan dyan, sa mga patuloy na sumusubaybay sa aming vlog. Thank you so much guys. I love you all. Ang namimiss ko si Dennis Sul, hindi ko gano'n napapansin, baka busy. Parang hindi ko masyado nakita kahit kaninong vlog ng Team Pahuway, wala siya. Christian, salamat sa nakakatch up mo uli ang aking premiere. Mona, ayan, Rene, thank you so much sa palagi na andyan dyan. Zernan and Hernan, yan, Arnold, salamat sa lahat ng mga nanonood. Sis LB na laging busy, thank you so much sis sa, I know you're still supporting and super busy ka, so shout out sa'yo. Kahit ayaw mo pansinin, papansinin mo, papansinin talaga eh. Gusto mo yung may sayaw? Gusto mo yung may ganun, yung may Bakit ma-apply na kamay ko? sabi, dito naka, Tama kamayin mo eh, kaya nga huwag mong kamayin. Yan matalo kung palitan kami din, hindi kamay.
Sana all. Gacho, shout out. Madilim, kuya. Flower mo. Awan. Ba't na kayo? Diretso kapal? Oo, ano ganyan lang. Oo, doble-doble. Wala ba? Ayun na, basta mapulo-pulo lahat. Saka ang doble, pagkitas na. Oo, kasi kadaanan ko na ng gaya bago doblehin. Ha? Kadaanan ko na ng gaya bago doblehin. Parang namasilya. Ito tayo, parang ano. Nagmamasilya ako tayo sa motor. Tay. Ang gandang ano rin. Yung Dito, okay, dito. Bawal ito. Ayan, reklamo. Ang ganda ng gawa ito tayo. Ang ganito rin, para magtabi mo. Ganda pala siya. Ako na tayo. Kanya, siguro gusto ka patanda. Mamaya, gagawin ko yan. Nakaka-enjoy naman kasi nakakapagod. Ganito pala ang buhay pag nagtatrabaho. Mahal ang sahod ng ganito. Siko. Gawa yung pintor eh. Tayo? Mga pintor na nag-aaral sa Tisdal. Malay mo, saudan din ako ni tatay. Pinsa ni mama, nasa amin, ikatarporman sa pintor. Ikaw, Treman. Ha? Ikaw, Treman. Treman ka. Ano? Murao. Wala na, wala kang murong matilya, no? Pinasal yun? Ha? Ayun. Wala mo na yung murong matilya, no? Trailer mo ka ganito. Inis mo niya. Basta ka, hindi ka ginagawin siminto. Abak-bak din yun. Hindi, dinoblihan yun. Ibang kulay. Ha? Dinoblihan nila. Dinoblihan mo, hindi mo nila. Hindi ano eh. Hindi ko masyado ko yung ano sa akin. Ano? Ayos pa? Kaya pa? Sige, hindi na ako eh. Sana all. Ano na lang Be enjoy. Alright, habang off-cam po si Bayaw, ayan, at ako muna ang kumuha ng video. Sayang ang moment. Ayan, si Ugi Alcacid ng Burias, at saka si Miss Universe ng Pilipinas. Charlene Gonzales. Ayan. Tanong yan, sigurado. Mukhang nag-i-enjoy si Vince, ah. Walang gawa eh. Sana all nag-i-enjoy. Walang gawa. Ikaw nga dyan, nag-i-enjoy pag-vlog. Asan yung ano? Ito sa ano yung vlog? Camera. Saan? Ano kaya ano? Pwede po. Ito po dito. Ayan po si Vince. Nagpapakita ang gilas. Magawa doon yung... Alin. Alright. Yung ano... Kaya po ang ating bida. Nag-try magmasilya. Ayan. Ang ganda daw guys ng gawa. Lupit. Opa, pasanol ka na lang. Pang model. Against the light. Kasamurok na yun. Yan mo guys. Mga kabatak, sasayaw pa yan habang nagpapahid. Alayo ko, hindi mo yung punta. Alright, ito naman lumakabong. Kala ko may pumutok na.
O ayan mga kabatak, tumigil tayo sa paggawa dahil yan, umuulan. Nakit. Yan, time check, 2:30. Dagan. 2:30 ng hapon. Yan, tuwing hapon umuulan. O yan, yan po yung, yung mga nagko-comment kung bakit natatagalan. Isa po ito sa dahilan kung bakit natatagalan ng paggawa dito, naantala. Ayan, dating ng hapon, umuulan, tigil. Ayan, mga kabatak. Ayan. Wow, tamis, bagong laglag. Wow, wow. Dahil wala pong magawa si Vince, yan na. Yan epekto ng ano. Nagduga na. Walang magawa. Wow, wow, sarap.